Hello students, this is Ma'am Gwen, and today we will be discussing about physical education and health. First, fitness. It is a set of attributes that people have or achieve. Being physically fit has been defined as. So when we say fitness class, yan yung attributes na meron tayo para makonsider tayo as physically fit. So, how can we consider ourselves physically fit? If we are able to carry out daily tasks with vigor and alertness, without undue fatigue, and with ample energy to enjoy leisure time pursuits and to meet unforeseen emergencies. So, if able tayo na mag-carry out ng task na may vigor and alertness, if active tayo, if hindi agad tayo napapagod or hindi agad tayo nagkakasakit, or even after a whole day of working, may energy pa rin tayo para mag-enjoy or para gumawa ng another activity, or kaya natin mag-adjust sa isang sitwasyon, lalo na pag may emergency. If kaya natin yun gawin lahat, ibig sabihin physically fit tayo. Pag physically fit tayo, class, ibig sabihin healthy yung katawan natin. So, yan yung definition ng pagiging physically fit. If we cannot do that everything sa ating katawan, then maybe may kulang. Maybe may kailangan pa tayong improve para ma-achieve talaga yung pagiging physically fit. And that is fitness. Next, health. In human beings, it is the extent of individuals' continuing physical, emotional, mental, and social ability to cope up with his environment. It is also defined as the measure of our body's efficiency and overall well-being. So yung health class, of course, alam naman natin kung ano yung ibig sabihin ng health, di ba? Yan yung status ng katawan natin. So, marami siyang aspects, class. Meron siyang physical, meron siyang emotional, meron siyang mental, and meron siyang social. So, nagmamatter yung status ng health natin, class, no? Depende sa environment na meron tayo. Kung paano ba tayo nakikipagsalamuha sa tao sa paligid natin, and kung paano nila tayo natutulungan para maging healthy tayo physically, emotionally, mentally, and socially. So, nakadepende sa environment na meron tayo kung paano tayo mag-cope up and paano natin mai-improve yung ating health. Next, it is also defined as the measure of our body's efficiency and overall well-being. So, sa health class, dyan natin nakikita kung ano yung status ng ating katawan, yung overall well-being natin, if healthy ba talaga tayo mentally, pag nakakapag-isip tayo ng tama, pag physically naman, healthy tayo if kaya natin mag-exercise or mag-perform ng physical activities, yung emotional naman kung kaya natin mag-decide kahit na marami tayong pinagdadaanan, or sa social naman, if kung paano natin tayo makakipagsalamuha sa iba, or paano tayo makikipag-socialize, paano tayo makakapag-adjust sa tao sa paligid natin. Next, exercise. It is the training of the body to improve its function and enhance its fitness. So, yung exercise class, paano ba natin ma-achieve yung pagiging physically fit and pagiging healthy if hindi tayo gagawa ng action? So, yung action na gagawin natin, class, is yung exercise. So, yung exercise class ay yung training ng katawan natin para ma-improve yung function ng ating katawan. Kasi class, pag hindi natin yan ginalaw, yung katawan natin, there are tendencies na magkakaroon tayo ng sakit. Mas kasi class, mas prone tayo sa sakit if hindi natin masyadong ginagalaw-galaw yung katawan natin. Pag nakahiga or nakahilata lang tayo buong araw, wala tayong galaw-galaw, wala tayong masyadong ginagawang exercise, kahit lang yung simple na paglilinis sa bahay or pagtutulong ng household chores sa bahay, exercise na yan. So, pwede yan siyang maging training ng katawan natin to help us to be physically fit and healthy.
Exercise is a component of physical activity. The distinguishing characteristics of exercise is that it is a structured activity specifically planned to develop and maintain physical fitness. So yung exercise class, component yan ng physical activity. Yung physical activity class, yan yung general na term ng mga activities na ginagawa natin. Like for example, kung ang physical activity, yan yung general, ano yung mga under sa kanya? Isa sa under sa kanya is yung exercise. So, yung exercise class, yan yung subtopic ng physical activity. So, example ng physical activities, exercise, workouts, yan yung example ng physical activities. And yung exercise class, yan yung mga tutulong sa atin to improve our health status and also to be fit. Next, physical activity. So, eto na siya, yung physical activity, yung general term ng mga activities. Physical conditioning refers to the development of physical fitness through the adaptation of the body and its various systems to an exercise program. So, ito yung physical activity class, parang gumagawa tayo ng program kung ano yung dapat natin gawin. Like for example, siguro for 1 month mag-exercise or mag-workout ako para maging physically fit and ako at saka maging healthy yung katawan ko. And then the next month, siguro magsa-start ako mag-learn ng new sport. And then the next month naman, rest muna sa mga training. So, gawa muna tayo ng mga recreation activities. Like, for example, mga Zumba or mga yoga, meditations, like that. Para hindi naman masyadong mabugbog yung katawan natin. So, ganun yung physical activity class, no? Parang may program tayo na sinusunod. Yun yung mga activities na gagawin natin for the next months to come para matulungan yung self natin to be fit and to be healthy. Examples of physical activities are exercise, sports, recreation, walking, cycling, and other active transport, and occupational activity and domestic activities such as gardening. Yan nga yung sinasabi ko, class, no? So, even simple activities na ginagawa nyo sa bahay, it can be considered as physical activity. Yung household chores, yung planting, gardening, or ano pa ba? Yung kahit nga naglalaro lang kayo ng mga takbuhan or tagu-taguan, basta gumagalaw lang talaga yung katawan natin, na-exercise lang natin siya. Those are example of physical activities. Next, warm up. So, we have 3 stages, class, no, na ginagawa when we are exercising or when we are on a training. So, first na ginagawa natin is warm up. It is a lower intensity or lower speed activity used to prepare for an athletic event or exercise session. It helps decrease the risk of injury, along with the risk of muscle soreness that may occur after exercise. Warm-up prepares your muscle for stretching, which is the next step to come. So, yung warm-up class, yun yung pinaka-first stage. Yung warm-up, ginagawa natin yan to prepare our body for the training or for the game. Like, for example, para siyang kinokondisyon natin yung katawan natin, class, bago natin gawin yung stretching, bago tayo ma-involve or bago tayo sumalang sa isang game. Kasi 'di ba, class, pag yung katawan natin nabigla, mas prone tayo sa aksidente, mas prone tayo sa injury. So dapat before tayo mag-exercise or before tayo sumalang sa game, wina-warm up muna natin yung katawan natin para condition siya gumalaw for a long period of time. Examples are, like for example, class, nag-basketball. Diba, during basketball competition, binibigyan ng 5-minute warm-up yung players. Like, mag-shoot sila ng bola, passing, takbo-takbo, para at least makondisyon yung katawan nila, hindi sila mabigla sa game. Ganun yung warm-up. And then, after warm-up, pag nakondisyon mo na yung body mo, medyo na pinagpapawisan ka na, then that's the time na pwede ka nang mag-stretching. Para pag nag-stretching ka, hindi na bigla yung katawan mo, basi
kalit nagdiretso na kag stretching, pag stretch nimo sa imong mga tiil ug mga kamot, natingala ka dili na siya malihok kay na ano na siya na lock na siya dira kay nakuratan imuhang mga muscles. Okay? So, it is really important na mag-warm up tayo. Next, stretching. So, let's say tapos na tayong mag-warm up. So, na-condition na natin yung katawan natin, then it's time for stretching. Stretching is extending your body to achieve a healthy range of flexibility. The goal is to allow you to move with a greater extent of motion through increasing joint mobility and stability. Stretching is also used to prevent injuries, reduces muscle tension, and enhances muscular coordination. So, yung stretching class, from the word stretch, sinestretch natin yung parts ng ating katawan na kailangan gamitin para maiwasan natin yung injuries nga class na sinasabi natin. Like, for example, nasa isang game ka na, tapos natulak ka lang, natumba ka lang, na-injured ka na agad, napiang na imong tiil, nanggawas na imong mga bukog diha. Kasi nga, hindi ka nakapag-stretch, hindi mo na flex yung katawan mo, so nabigla siya sa mga hindi natin nakita na mga aksidente na pwedeng mangyari inside the game. So, very important yung stretching class para at least if any unsudden accidents happen inside the game, medyo makaka-adjust yung katawan natin. 'Di ba? And stretching, it helps your body to achieve a healthy range of flexibility. At least medyo flexible yung katawan natin if gagalaw tayo ng gagalaw inside the game. Lalo na pag gamit na gamit yung buong katawan natin, class, sa game. So, importante talaga na nagsistretching tayo para iwas din talaga sa injury. And then next, cool down. The purpose of cool down is to slow your level of physical activity gradually from high intensity to low intensity. It helps heart rate, pulse rate, and breathing return to normal and helps prevent muscle cramps and muscle spasms. So, yung cool down naman, class, no, ginagawa natin siya after the game or after exercising. So, yung cool down, class, cool down nga, pinapa-cool down natin yung katawan natin. Kasi, di ba, if galing tayo sa game or galing tayo sa exercise or galing tayo sa training, syempre, gamit na gamit yung katawan natin, gamit na gamit yung energy ng katawan natin. So, yung cool down class, tinutulungan niya tayo para bumalik sa normal yung circulation ng blood natin, yung breathing natin, at saka yung heart rate natin. Para bumalik sa normal yung beat ng heart natin, tsaka yung pulso natin. Kasi, pag galing tayo ng exercise or ng heavy activities, medyo nasa high intensity yung rate ng katawan natin. So, tinutulungan tayo ng cool down para bumalik ito sa normal. And also, yung cool down, tinutulungan din niya tayo para maiwasan natin yung muscle cramps and muscle spasms. Yun yung tinatawag natin, class, na pamaol. Diba? Mapapansin nyo, after exercising, after mag-workout, or after the game, medyo sumasakit yung mga katawan natin. Yan yung tinatawag natin na muscle cramps and muscle spasms or yung pamaol nga na sinasabi ko. So, para maiwasan natin siya, we need to perform cool down para hindi mabigla yung katawan natin. Like, galing tayo sa high intensity tapos hindi natin siya binalik sa normal, then mabibigla yung katawan natin. So, importante yung tatlong stages na yon, yung warm up, stretching, and cool down when we are exercising or when we are in the game. Next, we have components of health. Meron tayong tatlong components of health, that is physical health, social health, and mental health. Let's start with physical health. It deals with the body's ability to function. Physical health has many components including exercise, nutrition, sleep, alcohol and drugs, and weight management. So, yung physical health class, yan yung panglabas natin na features or na appearance or even nga yung mga organs natin.
So, dyan under yung physical health natin plus, no? So, paano ba natin gagawing healthy yung physical aspects natin? Like, yung katawan natin sa panglabas at saka yung sa pangloob. Paano ba natin nagagawang healthy yung mga organs natin para hindi sila mag-malfunction? And paano ba tayo magiging physically healthy? Diba nga, sabi ko, exercise. Pero meron tayong mga components class na makakatulong sa atin to be physically healthy, and meron rin namang factors na ginagawa natin para hindi tayo maging healthy. Next. Mental health. Mental health, it deals with how we think, feel, and cope with daily life. Mental health encompasses learning, stress management, and mental illnesses or disorders. So, yung mental health naman class, syempre, mas nag-focus siya sa mind natin, kung paano tayong mag-isip, kung ano yung nafe-feel natin, like yung emotion natin, paano natin siya i-control. Kasi yung mental and emotional health class, medyo magkalapit sila kasi connected talaga yung minds and yung emotion natin, 'di ba? Sabi nga nila, ano ba yung dapat natin pairalin? Yung mind ba natin or yung heart natin? So, lagi silang connected dalawa. So, dito sa mental health, it is how we think, kung paano tayo mag-isip sa mga bagay-bagay or sa sitwasyon na kinakaharap natin, kung ano ba yung tamang desisyon na gagawin natin, like paano natin makokontrol yung emotion natin pag galit tayo or pag masaya tayo, kung paano ba tayo nagko-cope up sa ating daily life, paano ba natin na ma-manage yung stress natin, and kapag class, hindi natin na-manage yung stress, yung problems, yung illnesses natin, it can lead to more worse condition like disorder or mental illness or magkaroon tayo ng sakit sa utak, 'di ba? Maraming ganong cases na hindi na nila na-handle yung stress, yung problems na meron sila, kaya medyo nagkaroon na sila ng problem sa pag-iisip. Next. Social health. It deals with the way we react with people within our environment. This includes public health, family relationships, and peer relationships. So social health class, ito naman yung kung paano tayo makikipagsalamuha sa ibang tao. Paano ba tayo magkakaroon ng relationship sa ibang tao? Paano ba tayo makikipag-communicate sa isang tao? So dito, sa social health, malalaman natin kung paano tayo mag-react sa mga tao sa paligid natin. Kung ano ba yung nagiging attitude or personality natin pag nasa public places tayo, ano ba yung intensity ng level of intensity na naibibigay natin pag relationship natin sa family, sa friends, or maybe sa someone special sa atin. So, nakakadepende yan siya class, no, kung gaano tayo ka-healthy socially. And marami tayong factors na pwedeng tumulong sa atin para maging socially healthy, and yung mga causes din kung bakit hindi tayo nagiging socially healthy. So, pag-uusapan natin yung class. Next, factors affecting one's health. When we say factors affecting one's health, yan yung mga negative na things na ginagawa natin or nagagawa natin kaya hindi tayo nag-i-improve or hindi natin natutulungan yung katawan natin para maging healthy. So, unang pag-uusapan natin is yung physical health. Ano ba yung mga factors kung bakit hindi tayo nagiging healthy physically? First is yung lifestyle. So, lifestyle. Gusto natin maging healthy. Gusto natin pumayat. Pero yung lifestyle natin, hindi naman ganon. Like, matagal tayong natutulog, matagal tayong gumising, hindi tayo kumakain sa tamang oras, ano pa ba? Yung routine na ginagawa natin everyday, paulit-ulit na lang, higa, kain, tulog, cellphone, puyat. So, ganun yung ginagawa natin sa routine natin o daily routine natin until yun na yung naging lifestyle natin kasi yun na yung nakasanayan natin. So, nagiging factor siya class para magkaroon tayo ng mga sakit or
or medyo may nafe-feel tayo na kakaiba sa katawan natin. So, minsan, nagiging reason talaga yung lifestyle or yung daily routine na ginagawa natin. Next, human biology. Yung human biology naman, class, yan yung genetics na sinasabi natin, yung na mamana. Like for example, may history sa family ninyo na may sakit talaga sa puso. Then maybe kahit na healthy ka or kahit ginawa mo naman lahat para maging healthy, darating yung time na minsan nagkakaroon rin tayo ng sakit sa heart kasi nga genetic siya na mamana. So kahit anong choice natin na gawin, if nasa katawan na talaga natin siya, hindi na talaga siya naaalis kasi nga namamana natin siya. Next is environment. So, malaki talaga yung nagiging effect ng environment natin, no? Kasi kung ano yung nakikita natin sa paligid natin, minsan yan yung sinusunod natin. Yan yung sinusunod natin na mga ginagawa or mga bagay na ginagawa natin everyday. Para pa rin siyang lifestyle class na kapag yan yung nakasanayan mong makita everyday, yan na lang din yung sinusunod ng katawan natin kasi yan yung lagi niyang nakikita. So, if yung environment natin hindi maganda, hindi good influence, so hindi rin siya nagiging good influence sa katawan natin. Next, yung healthcare services. Once a while class or once in a month or maybe nga twice in a year, magpa-consult tayo or magpa-check up tayo sa doktor para ma-monitor natin yung progress or yung health natin, yung status ng health natin, para at least alam natin no, kung meron na bang problem sa katawan natin, if ano ba yung mga kailangan natin gawin para ma-improve yung immune system natin. So, importante na may ganun tayo na ginagawa. So, isa siya sa factors class, no, kung bakit napapabayaan natin yung sarili natin. Kasi, years na hindi tayo nagpapacheck, hindi tayo nagpapakonsult. Minsan sinasabi pa natin, wala lagi ko nag-sakit-sakit ay. Siguro healthy jud ko ba? Pero hindi natin alam, meron na palang mga problem sa katawan natin kasi hinayaan lang natin na ganun yung nagiging lifestyle natin or yung nakasanayan natin kasi nga, yun lang yung nakasanayan natin. So, minsan nagiging factor siya kasi hindi natin na monitor yung ating health or yung status ng health natin. So, next. Mental health. So, paano ba nagkakaroon ng or ano ba yung mga factors na nagiging disadvantages para hindi tayo maging healthy mentally? First is family or relationship. Bakit family? Di ba nga sabi nila yung family yung nagiging inspiration natin. Class, yes, maybe. There are people na inspiration nila yung family natin but not all. May ibang tao na minsan yung nagiging reason kung bakit sila nasa-stress, kung bakit sila problematic, kung bakit hindi sila mentally healthy, is because may problem sila sa family nila. 'Di ba nga uso ngayon yung kung sino pa yung kadugo mo, sila pa yung una mismong magda-down sa inyo. 'Di ba? Yan yung uso talaga ngayon sa mga families or sa mga kabataan na instead na yung family mo yung mag-motivate sa'yo or mag-inspire sa'yo, sila mismo yung nagiging reason kung bakit tayo nasa stress, kung bakit tayo nagiging problematic sa buhay, kasi nga wala tayong nakukuha sa kanila na support, wala tayong nakukuha sila na guide, wala tayong nakukuha sa kanila na inspiration. So, minsan, yun talaga yung nagiging reason or yung relationship rin sa ibang tao. Like, for example, heartbreaks, ganon. Hindi lang naman heartbreak sa boyfriend or girlfriend, pwede rin naman sa friendship or saan pa ba. Relationship with other people, like, nasaktan ka, ganon. Medyo mahirap na sa'yong magtiwala ulit, ganon. So, medyo nakaka-affect siya sa mental health natin kasi pag marami tayong problema, marami tayong iniisip and that is not good for our mind, for our mental health.
So, pag lagi tayong maraming iniisip, masyadong nako-confuse yung minds natin, and kaya siya nagkakaroon ng problema. Next is school. So, kasali rin yung school class, no, kung bakit hindi nagiging healthy mentally yung isang tao. Like, for example, super daming activity, super daming deadlines, super daming kailangan gawin, like, nape-pressure ka na sa school. So, minsan nagiging reason siya, no, kung bakit tayo nagiging stress or nagkakaroon ng problema. Pero kasi class, yung sa school, responsibility yun ng students. Yung i-comply yung pinapagawa ng teachers, yung pinapagawa ng school. And if ever naman na dumating sa time na super dami na hindi nyo na talaga makayang i-handle kasi nga sabay-sabay, pwede nyo naman kausapin yung teachers ninyo na, ma'am, hingi lang po sana kami ng consideration if pwede bang ma-move yung deadline kasi lahat po ng subjects namin may kailangan tapusin, so baka hindi po namin agad matatapos ito. So may mga teachers naman talaga, class, na nagbibigay ng consideration once na lumapit at nakiusap lang kayo, no? So nadadaan naman lahat sa magandang usapan if may good intention lang talaga tayo. Next is drugs and alcohol. So hindi talaga good for our body yung drugs and alcohol, class, mentally and physically. Hindi talaga siya good for our body. Pag younger age ka pa na involve sa drugs and alcohol, na parang at younger age ka rin, medyo makaka-feel ng mga changes sa katawan mo, no? So, syempre, alam naman natin na yung drugs, class, hindi talaga siya good for our body, lalo na sa mind natin, kasi yung drugs na produce siya ng hallucinations na minsan hindi na siya good. Yun nga, tinatawag nila na nagiging high sila, na dumarating sa point na hindi na nila alam yung ginagawa nila. So, it's not good for our mind. Yung alcohol naman, pag nasobrahan yung intake natin ng alcohol sa katawan, minsan, mas na-overtake na tayo ng ating kalasingan kaysa sa ating normal rate, 'di ba? So, hindi talaga good for our body and for our mind yung drugs and alcohol. Next is becoming an adult. So, becoming an adult, class, dyan marami tayong questions, marami tayong what ifs, marami tayong doubts, marami tayong confusions. Like, what if hindi ko kaya? What if hindi ko matulungan yung parents ko? Ano ba yung uunahin ko? So, marami tayong priorities na hindi natin alam kung sino yung uunahin. So, minsan, nagiging problem siya, class, mentally, yung pagiging adult. Kasi marami ka nang kailangan i-prioritize. And yung priorities na yun, class, kailangan mo siyang ma-manage, kailangan mo siyang ma-handle equally para wala kang mapag-iwanan, para wala kang malampasan, like that. So, minsan, becoming an adult is also a factor kung bakit tayo nagiging stress. Next, someone dying. So, sino ba naman ang hindi masa-stress, diba, if someone died in your family? So, yan naman talaga yung pinaka-basic, pinaka-factor kung bakit nasa-stress tayo mentally. Siyempre, diba, yung longingness, yung grievance, yung lungkot, yung sakit, lahat ng yun nafe-feel natin, and pag yun umakyat sa mind natin, minsan hindi na natin na-handle. And next is abuse. Of course, abuse, diba? Pag sinabi natin abuse, negative agad yung naiisip natin na karugtong niya pag abuse. So, meron tayong physical abuse, verbal abuse, kahit nga yung words na lumalabas sa bunganga natin, if yan nakasakit sa ibang tao, then that's considered as verbal abuse. Like yung sinisiraan mo siya in social media, kahit naman na hindi yun totoo, kahit verbal lang yun, wala kang proof, pero minsan, pinapakinggan niya ng ibang tao, and then, yun na rin yung nagiging tingin nila sa iyo. So, yung abuse talaga, class, malaki din yan na factor kung bakit hindi tayo nagiging healthy mentally, and nag-cause ng ating stress, minsan nga trauma pa.
yung nabibigay ng abuse sa atin. 'Di ba? Merong rape abuse, meron tayong physical abuse like yung violence, yung mga binubugbog like asawa or mga anak, ganon. So maraming factors ng abuse. Pero any kind of abuse is not good for our mind, not good for our health. Next is stigma. Yung stigma naman, class, is like bullying siya. Parang discrimination, no? Discrimination sa isang tao. So, pag nakaka-feel ng discrimination ng isang tao, class, nagkakaroon siya ng doubt sa sarili niya na ganun ba talaga ako or ganun ba talaga yung tingin ng tao sa akin. So, magkakaroon na siya ng questions, ng doubt sa sarili niya, may trust issues na siya. So, malaking factors siya sa buhay ng isang tao. Next, we have social health. So, sa social health class, may factors tayo kung bakit minsan yung ibang tao nagiging loner, nagiging aloof, nagiging inactive, hindi nagiging interactive sa ibang tao, hindi nakikipag-usap. Kasi minsan, class, based din yan sa experience nila. Just like, for example, bullying. 'Di ba? Pag nabully tayo or nabully ka, syempre, magkakaroon ka na ng parang distance sa ibang tao kasi iisipin mo na lahat na lang ng tao na lalapit sa iyo parang ibubully ka. So, yan na yung magiging mindset natin until na dumating tayo sa point na ayaw na natin ng ibang tao, ayaw na natin ilapit yung sarili natin sa ibang tao kasi nga, na-experience na natin siya na kapag na noon tinry ko na makipag-friends, tinry ko na lumapit sa kanila pero ang ginawa nila is binuli lang nila ako. So, nagiging reason siya minsan kung bakit nagiging distant tayo sa ibang tao. Next is relationship with other people. So, yung relationship like for example, heartbreaks or trust issue or minsan din nga, may sinisiraan ka ng mga friends mo. So, yung relationship na binuo mo, bigla siyang nasira. So, minsan, pag ganun, natatakot ka ng makipagrelasyon ulit or bumuo ng relationship sa ibang tao like gumawa ng friends or maghanap ng friends, makipagrelasyon maybe like boyfriend or girlfriend or nahihirapan ka ng magtiwala sa ibang tao kasi nga na-experience mo na siya na sinira lang yung tiwala mo noon and sinira lang din yung minsan yung pagkatao natin. Next is environment, culture, or society. So, nagiging factor siya, class, no, yung environment natin. Di ba sabi ko nga sa inyo, malaking factor talaga yung environment natin, yung surroundings natin, kung bakit tayo naging ganito. Kung bakit naging ganito yung personality natin, yung attitude natin, yung characteristics natin, even yung health status natin. Ikaw ba naman, kung yung lahat ng kapitbahay mo, lahat ng ginagawa mo, nagiging issue sa kanila, do you think gusto mo pang makipag-socialize? Gusto mo pang makipag-friends? Gusto mo pang makipag-communicate sa kanila? Mas pipiliin mo na lang na nasa bahay ka na lang. At least wala kang problema if hindi mo sila nakakausap. Kasi may mga iba talaga na sa paligid natin hindi nagiging good influence. Lalo na yung mga nakalakihan mo na lugar, maraming chismosa, like pumunta ka lang sa bahay mo, may kadala kang friend, sasabihin na nila, uy, alam mo ba, may ganito, ganyan, may dinala si Gwen sa bahay nila, siguro boyfriend or girlfriend niya yun, ganito, ganyan, hindi na yan siya makakagraduate, ganun, hindi na yan siya makakapagtapos ng pag-aaral, mabubuntis yan ng maaga, diba? Yun nang dinala mo, ang dami na nilang chismis sa'yo. So, ikaw ba, paano ka pa makikipag-friends or paano ka pa gagawa ng relationship sa kanila kung ganun yung pinapakita nila na attitude sa'yo? So, minsan nagiging reason talaga yung ating society, yung ating environment. Next. Okay. Kung may factors tayo, class, na nagiging reason bakit hindi tayo nagiging healthy, meron rin naman tayong factors that could improve our physical, mental, and social health. Hindi naman pwede na alamin lang natin yung negative side. Dapat mas alam natin yung positive sides kung paano natin matutulungan yung self natin to be healthy. So, ito yung mga makakatulong sa atin physically, mentally, and socially.
First, physical health. Rest. Of course, yan yung lagi talagang nakakatulong sa atin, class. If pressured tayo, if pagod tayo, we don't need to quit. We just need to rest. 'Di ba? Kailangan lang natin ng pahinga. If pagod tayo, if hindi na natin alam yung gagawin natin, minsan yung pahinga yung nakakatulong sa atin para mas makapag-isip tayo ng maayos. Like for example, pressured ka sa school, pagod ka sa school, hindi mo na magawa yung mga assignments mo, hindi mo na magawa yung projects mo kasi wala nang lumalabas na idea sa isip mo kasi overused na yung mind natin, nadidrain na tayo, then that's the time na kailangan natin ng rest. Give yourself rest and then pagising mo, okay na lahat. Ready ka na ulit gumawa ng activities, ready ka na ulit gumawa ng assignments, may ideas ka na naman na naiisip. Kasi class, minsan, rest lang talaga yung kailangan ng katawan natin. Next, eat healthy. Yes, yun talaga yung pinaka-importante, no? Kumain tayo ng masustansyang pagkain like gulay, fruits, and vitamins, of course, para lumakas yung immune system natin. Huwag tayo puro junk foods, puro fast food, ano pa ba yung mga unhealthy foods na kinakain natin. So, yan talaga yung minsan nagiging reason kung bakit hindi tayo nagiging healthy, class. So, para maging healthy tayo, kumain tayo ng mga masustansyang pagkain. Next is exercise. Of course, maganda talaga sa katawan if nag-exercise tayo. Kaya nga, di ba sabi ko sa inyo kanina, even yung simple nyo lang na ginagawa sa bahay, it can be considered as an exercise. Like yung household chores ninyo, magwawalis kayo, maghuhugas ng plato, magmamop, or magtatanim ng mga tanim, or mag-gardening, magdidilig, or kahit anong pwedeng gawin ninyo, class. Pwede nga, like mag-zumba-zumba, sayaw-sayaw, exercise lang ng konti, stretch lang ng katawan, exercise and class, as long as magalaw-galaw lang talaga natin yung katawan natin, hindi yung sedentary lifestyle lang yung sinusunod natin na nakahilata lang tayo buong araw, cellphone, tulog, kain, ganon, higa na naman, puyat na naman, ganon. So, para matulungan natin yung katawan natin, exercise tayo, galaw-galaw. Next is get regular check-ups. Yun yung sabi ko, class, magpa-consult tayo or magpa-check up tayo para alam natin yung status ng health natin and para makakuha rin tayo ng advice sa doctor natin kung ano yung mga kailangan natin gawin para maging healthy. Next, stay emotionally healthy. So, pinaka-importante din, class, no, na maging emotionally healthy tayo kasi minsan yung emotions natin yung nagpapa-work sa atin. If ever happy tayo, mas energetic tayo gumalaw. If naman sad tayo, parang wala tayong ganang gumalaw. If heartbroken tayo, minsan nagkukulong na lang tayo sa kwarto, wala na tayong ganang kumain, wala na tayong ganang gumalaw. So, pag emotionally healthy tayo, pag alam natin paano i-control yung emotions natin, then mas nakakatulong siya para maging physically healthy tayo. Next, do not smoke, abuse alcohol, or abuse drugs. So, any of the three, class, no, hindi talaga yan maganda sa katawan natin. So, if nagsusmoke man kayo, if nagda-drugs or nag-alcohol, I advise you na dahan-dahan nyo na siyang i-stop kasi hindi yan maganda or hindi yan nakakatulong sa katawan ninyo. Mas binibigyan nyo lang yung chance ninyo na yung sarili ninyo para magkaroon ng sakit. Okay? So, smoke, drugs, or alcohol, it's not good for our body. Lalo na sa murang edad ninyo, hindi pa dapat kayo na i-involve sa ganyang mga activities. Next, mental health. So, medyo marami sa mental health, class, no? Kasi nga, sabi ko, isa sa pinaka-importante talaga yung mental health natin kasi yung mind natin minsan yung nagpapa-work sa katawan natin. Okay, first is walk outside. If ever you have problems or gusto nyo lang ng peace of mind, you can walk outside. 'Di ba? Minsan kasi, class, yung environment, yung mga puno or yung darkness ng gabi, yung moon,
Yung peaceful lang talaga na paligid, minsan yan yung nakakatulong sa atin para magkaroon ng peace of mind, na para gumaan yung pakiramdam natin. Pero ito yung mag-walk outside, pwedeng ikaw lang mag-isa, pwede rin na may kasama. Next is take vitamin B12. So, any vitamins no na good for our mind and also good for our body. And ngayon, super importante yung vitamin C class kasi kailangan natin palakasin yung immune system natin para maiwasan natin yung virus like yung COVID. So, always take care of your health para maiwasan natin yung mga sakit-sakit and maiwasan natin yung mga viruses and bacteria na pwedeng dumapo sa katawan natin. Next is write simple goals. So may ibang tao class no na para ma-achieve nila yung pagiging healthy nila mentally, minsan may goals silang sinusulat para meron silang ginagawa kasi minsan pag wala tayong ginagawa, mas nakakatamad siya. 'Di ba? Pag nakatulala lang tayo, naka-stuck lang tayo diyan sa kwarto natin or sa sala, nakaupo lang, walang ginagawa, minsan mas nakakatamad yun kasi wala kang ginagawa. And makakatulong yung nag-write tayo ng goals na pwede natin gawin. Like for example, tomorrow, maglilinis ako ng bahay. On Tuesday, mag-gardening ako. On Wednesday, magbabasa ako ng libro. On Thursday, itututor ko yung mga kapatid ko. So, minsan nakakatulong siya class na may nilulook forward tayo na gagawin. At least may pinagkakabisihan yung minds natin na isipin instead of ma-depress or ma-stress tayo sa ating mga problema. Next is take care of yourself, be active, and eat well. So, yun yung sinabi ko kanina class, no? Na maging active tayo by exercising and eating healthy foods para mas maging healthy yung ating katawan. Next, listen to slow, calming music. So, may mga tao class no na pag stress or problematic sila, nakakatulong if nakikinig or nakikinig sila ng mga music which is calming, like yung mga mellow lang na music, minsan mga OPM songs, mga Christian songs. So, basta mga mellow or calming music, mas nakakalma yung isang tao. So, marami naman tayong ways, no? Kung paano natin nawawala or na-handle yung stress natin. And isa ito doon, yung pakikinig sa music. Next is participate and share interest. So, pwede kang maghanap class ng tao na meron kang same interest. Like for example, mahilig kang magbasa ng libro. Then, pwede kang maghanap ng tao na same interest sa'yo para at least alam mo na may kakampi ka. Diba kasi class minsan, mas nagiging okay tayo pag alam natin na may kakampi tayo. Diba for example, wala ka nagsulod sa klase. Magana ka, bay. Musulod ka, bay. Ikaw, bay. Di na to sulod, bay. Sige, bay, di na to magsulod, bay. O, diba? At least, kung kasabaan ni ma'am, dili mahadlo kay naman iyang classmate po na kauman po niya nag-absent. So, yung ana siya class, no? Pwede na natin siyang i-compare sa mental health natin. If nakahanap tayo ng isang tao na may same interest sa atin, minsan mas nagiging okay tayo kasi alam natin na may kakampi tayo. Next, deal with stress. So, paano ba natin nadideal yung stress natin? So marami tayong reason class, no? Ito nga, yung paano natin ma-handle yung stress natin. Pwede tayong manood ng sine. Kung ano ba yung mga makakatulong sa atin para ma-comfort tayo, para makalma tayo, para magkaroon tayo ng peace of mind. So marami dito, pwede yung balikan yung physical health, mental health, and social health. Makakatulong yan sa inyong lahat para ma-deal ninyo yung stress na meron kayo ngayon. So minsan, pwedeng mag-stroll kayo sa mall, makikipag-usap sa friends, bonding with friends, or bonding with family, or naglalaro kayo ng games sa cellphone. So, marami naman tayong ways, no, para mawala yung stress natin. As long as yung way na yon makakatulong lang talaga para ma-avoid
or ma-handle natin yung stress or problems na meron tayo. Next, notice the here and now. Ito class, very important ito siya. Anong ibig sabihin ng notice the here and now? So if ito yung sinasabi nila class na na na, na hanapin or i-recognize natin kung sino yung andito ngayon, kung ano yung meron tayo ngayon. Minsan kasi class, contentment lang yung kailangan natin para maging okay. Kasi may ibang tao na maraming kulang sa kanila kasi marami silang hinihingi. Feeling nila may kulang sa kanila kasi nga hindi nila nakukuha yung gusto nila. And minsan, yung contentment lang yung magiging reason para maging okay tayo. Kung ano yung meron tayo ngayon, kung ano yung meron tayo ngayon, yun na yun. Recognize it, give importance and appreciate it. Minsan yun lang yung kailangan para maging okay tayo. Be contented. Next, spend money on someone else. So, like for example, nawawala yung stress natin pag nakakapag-shopping tayo or kapag may naibibili tayo na bago sa sarili natin. Or, ano pa ba? Basta, pwede kayong mag-spend ng money, pero spend money wisely. Wag yung bibili kayo ng gamit na hindi nyo naman talaga magagamit. Lalo na ngayon, class, spend money wisely kasi pera yung pinakakailangan natin in this situation, in this time of distress, lalo na may pandemic. So, kailangan natin ng enough money, class, no, para mabuhay tayo, pambili ng food, ng vitamins, or ng mga kakailanganin natin every day. So, spend money wisely. Next is ask for help. So, eto yung dito nagiging denial halos lahat ng tao. Yung kahit na may problema na sila, kahit alam nila na hindi na nila makaya, ayaw nilang mag-ask ng tulong sa ibang tao. Wherein, yan yung pinakakailangan nila. 'Di ba? Hindi naman masama, class, na humingi kayo ng tulong if ever may problems kayo. Huwag yung sarilinin yung problema ninyo. 'Di ba? Mas better if nabo-voice out natin yung problema natin para gumaan yung nasa dibdib natin. And asking for help doesn't mean hindi mo kaya. It just mean na you need someone na makakasama, na masyasharan, and na mahihingan ng advice para maging okay ka. Kasi class, minsan, knowing that you have someone is also knowing na kaya mong gawin kung ano, makakayanan mo yung problems mo. So, class, if ever you have problems or stressed kayo or pressured kayo, don't hesitate to ask for help. Hindi nakakamatay ang humingi ng tulong. Next. Social health. Develop healthy relationships with other people and with yourself. So, para maging socially healthy tayo, class, no, mag-develop tayo ng healthy relationships sa ibang tao, especially sa sarili natin. So, paano tayo makaka-build ng relationship sa iba kung hindi natin ma-build yung relationship natin sa self natin? May confusion tayo, may doubts tayo sa sarili natin. So, paano tayo makakapag-build ng relationship sa iba kung mismo sa sarili natin hindi natin ba build yung relationship na dapat natin ibigay sa sarili natin? So, isa sa mga katulong sa atin socially is to develop healthy relationships sa ibang tao. With your family, with your friends, or with people that surrounds you. Next, avoid unhealthy relationships. So, if unhealthy na yung relationship na meron ka, then take time to rest. Pwede naman na lie low muna. Oo. Cool off muna dyan na relationship kasi unhealthy na siya. So, ibalik niyo muna yung healthy relationship na meron kayo para hindi siya mag-result into unhealthy relationship, or worse, mas masira yung relationship na nabuo ninyo kasi hindi na siya healthy. So, avoid niyo yun if hindi na talaga healthy, if toxic na,
If hindi na nakakatulong sa inyo, if hindi na nakaka-inspire, then stop yun na muna or pahinga na muna. Next, learn to get the support you need. So, yun nga yung sabi ko, class, ask for help. So, if kailangan nyo ng support, if kailangan nyo ng tulong, then don't hesitate to ask for support or ask for help if kailangan nyo talaga. Next, become active in your community. So, para maging socially healthy kayo, class, pwede naman kayo lumabas ng bahay, tulong-tulong kayo sa community ninyo, or tulong-tulong kayo sa bahay ninyo. Like for example, sa household chores, or katulad ngayon, busy-busy ang tao kung paano nila pararamihin yung tanim nila, then pwede mo yun siya pagkabisihan, class, with your cousins, with your sisters or brothers, with your parents, para at least, diba, nakakapag-socialize ka sa ibang tao. And last one, help other people. Sometimes, class, it's the small things that counts, na kahit konting bagay lang yung naitulong mo sa ibang tao, minsan super laking bagay na yan para sa atin. And by helping other people, nagiging socially healthy tayo kasi nafe-feel natin na kailangan tayo ng ibang tao, na may naitutulong tayo sa ibang tao, and may maitutulong pa tayo sa ibang tao. So, as possible as we can, tumulong tayo pag kaya naman natin. And kapag kailangan. Next. Okay. Yun lang naman yung under sa ating components of health. Yung factors, yung mga negative sides na ginagawa natin para hindi maging healthy. Yung improving physical, mental, and social health naman, class, yan yung mga positive sides na kailangan natin gawin para maging healthy. Holistically. At as in lahat. From physical, mental, social, and emotional na health status natin. Next, we have psychological tests. These are formalized measures of mental functioning. Most are objective and quantifiable. However, certain projective tests may involve some level of subjective interpretation. Yung psychological test, class, ito yung test kung saan i-measure or i-examine yung mental health natin. So, malalaman dito, no, kung gaano ba nagpa-function yung minds natin, is it healthy or not, or if may problem na ba siya. So, mostly naman, yung test na ginagawa is objective siya, class, or quantifiable, nakakaya naman, yung tolerable naman siya, class, yung parang makakaya lang ng ating mind, or kung eto, class, ina-examine kung hanggang saan lang yung kaya ng mind natin na mag-isip or na sumagot, 'di ba? So, sa psychological test, it will help you know kung gaano ka healthy kayo mentally. Next. So, identifying the body mass index. Ito yung sinasabi ko sa inyo, class, na kailangan yung i-identify yung body mass index ninyo. So, all you have to do is to identify your height and your weight. And then, yung formula natin, class, first, i-divide niyo yung weight ninyo in pounds by 2.2, determine the weight in kilograms. So, example lang yun sa class, no? Para mas madali, class, yung kunin nyo na weight niyo is yung naka-kilograms na siya. So, for example, 56.82 yung kilogram ninyo. Yan na yun siya, class, ang kilogram. So, disregard nyo na lang yung divide the weight in pounds. Kasi yan, class, parang ano yan siya, class, conversion lang yan siya. So, para mas better, para mas madali, kunin nyo yung weight ninyo in kilogram na, para hindi nyo na kailangan mag-convert. So, for example, yung kilogram niya is 56.82. And then, yung height niya naman is 1.575 meters. So, sa height, class, wag nyo siyang kunin in inches kasi kailangan nyo pa siyang in-convert into meters. So, pag kukuha kayo ng weight, dapat naka-kilogram na. Pag kukuha kayo ng height, dapat yung naka-meter na. Para no need na mag-convert. So, lagay natin dito yung kilogram niya is 56.82 kilograms. And then, yung height niya naman is 1.575 meters. So, yung uunahin natin, class, ilalagay natin sa taas yung kilogram, 56.82 kilogram. And then, sa ilalim naman is yung
1.575. Yung 1.575 meters class, is-square natin yan siya. So, yung sagot is 2.480.625 meters squared. So, pwede niyo naman siyang gawing 2.48 lang class. Or ano ba yan? I-round off yun na lang siya. So, yun siya class. Kung ano yung, pag na-square nyo na siya, so, magiging 56.82 divide 2.48 na siya. So, kung ano yung lalabas doon, yun na yung BMI ninyo class. So, ganun lang siya pag solve class, no? Anyways, isesend ko na lang yung yung formula at kung paano siya i-compute para may guide kayo and para ma-compute niyo yung BMI ninyo and para malaman natin if ano ba yung status ng weight natin at saka if proportionate ba yung height natin sa weight natin. So, yun lang naman yung BMI class. Okay? Okay, you have reached the end of the document. So, I think yun lang naman yung kailangan natin i-discuss for our first topic, which is physical education and health. Sana may natutunan kayo sa discussion na ginawa ko ngayon. Sana makatulong ito sa future purposes natin like quizzes, exams, activities, and if ever may questions, clarifications, and concerns kayo, pwede nyong isulat yung mga questions ninyo para next meeting na magkikita tayo, pwede nyo akong tanungin sa ating synchronous meeting. So, doon ako magtatanong if may clarifications kayo sa discussions na ginawa ko or sa explanations na binigay ko. If may clarifications kayo, doon na lang natin i-cater lahat sa ating synchronous meeting. And then, you can jot down notes class. Pwede nyo i-take note yung mga important terms or yung mga sinasabi ko para pwede nyo siyang gawing reference if ever magsa-study kayo sa inyong exam or sa ating quizzes. Okay? So, sana nakatulong ito sa inyong lahat and sana magamit nyo ito in the future and sa ating klase for this semester. I hope you enjoyed listening and you learned a lot from this recorded narration. Please prepare for any activities like recitation or quizzes next meeting para may maisagot kayo. Okay? So, thank you for listening and thank you for your cooperation. I hope this will give you a lot of learnings that you can use throughout our subject or our semester. Thank you so much and God bless everyone.